Bagong turn-based game na sobrang exciting na inaabangan ng marami, ang nanomorph.com. Bagong lahat, bago ko i-review tong game na to, nasasabihin ko mamaya yung pros and cons ng game na to. Gusto ko lamang sabihin sa inyo na sponsor to ng developer. So maraming salamat sa developer ng nanomorph.com at re-review natin yung game niya. Transparent pa rin tayo mga boss, honest feedback ko, red flags, tsaka lahat ng positive sa game na to malalaman nyo mamaya at papakita ko sa inyo rin mamaya kung gaano karami yung kita dito. Ang pinakamaganda sa game na to mga boss, ito lang yung NFT game na makakapunta ka sa underworld, sa space at sa land. So palibot-libot ka kahit ano sa map na yon, makakapunta ka. Tapos may mga iba't ibang kalaban sa mga bawat lugar. So merong tatlong character na pwede ka makuha. Yung una humans, pangalawa Martians, pangatlo demons. So exciting yung demons, no? May iba't ibang skill yan. So yung demons malakas sa power, okay? Yung human malakas sa intelligence, defense. Tapos yung Martians malakas sa penetration, okay? So iba't ibang skill yan. So yung game modes, merong farm, merong PvE, may PvP, may syndicate battlegrounds, may territory control. Ano ba yung territory control? Yan yung pinaka-exciting mga boss kasi pwede kang magkaroon ng earnings na binabantayan mo lang yung territory mo. So, meron din game features na mag-adapt ka, mag-fuse ka, meron din marketplace, meron din secondary marketplace at merong inventory. Yung secondary marketplace na yan yung pangpakain mo, yung food, ammunition, bala, health, syringe, so pampalife. Tapos yung marketplace na main, yun yung NFT items kasama yung heroes. So, nandun lahat. So, pwedeng tumaas yung earnings mo kapag mas maganda yung item mo. Tapos yung inventory naman, yun yung storage ng mga items mo, nandun lahat. So parang dun mo makakalkal lahat ng items mo at mga synergies. So pasok naman tayo dito mga boss sa Discord, okay? Makikita nyo Discord sa mismong website nila. Lalagay ko rin sa description ng YouTube video na to para makita nyo paano mag-join sa Discord, sa Twitter, sa Telegram, nandito na lahat. So nandito na tayo sa document ng mismong Nanomorph para makita natin mga boss ano ba ang nasa loob ng Nanomorph na game. So turn-based nga siya, RPG turn-based siya. Level up and improve your skills para makapunta ka sa underworld. So ito yung brief history niya. So hindi ko nababasahin yan, kayo na lang magbasa. Game overview, so ito na nga. So take advantage of blockchain technology. Yung mga characters ito. So meron tayong tinatawag na level, yun yung nag-i-increase sa hero stats. Meron din health, yun yung ni-regenerate mo gamit ay food. So pag kumakain ka dito boss, na-regenerate yung health mo. Tapos pwede ka rin gumamit ng health syringe, pampahil. So meron din mana. Kapag kumakain ka na food, nagkakamana ka rin. Tapos meron din mana syringe, tapos meron din energy. So yung energy, kapag nagkikipaglabang ka o dineploy mo yung hero mo sa farm, okay, mawawalan ka ng energy pero nagre-replenish naman kapag hindi mo ginagamit yung character mo. Tapos yung rarity, hindi naman nag-i-improve na stats yung rarity, basta't balance lang yung mga characters mo. Tapos rarity will range from common, uncommon, rare, legend, or godly. So yung rarity mga boss, nakadepende yan sa common, uncommon, rare, legend, godly. Yung godly yung pinakamataas. So pag godly yung nakuha mong character sa pre-selling, grabe, swerte mo mga boss. So ang maganda sa game na to, unique siya. So yung red flag na nakita ko dito, number 1, walang projected earnings. Yan yung pinaka hindi ko gusto. Hindi pa natin alam magkano kitaan. Pero ang sabi sa akin ng developer ay less than 1 month mga boss, mababawi nyo doon yung ROI nyo pag nakuha nyo yung 3 containers. So yung pinakita ko kanina, pwedeng 1 container, pwedeng 2 container, pwedeng 3 container, nasa inyo na. So yung humans naman mga boss, yan nga, intelligence, defense, inspire. So yan yung effects nila. So yung defense, reducing damage. Yung inspire, increase team damage. Tapos yung intelligence, 2 beses mo may hit yung kalaban. So ito naman yung Martians. So pag Martians ka, ang ganda ng design nito. Pag Martians ka, malakas yung agi mo. So nagda-dodge mo yung mga attack. Tapos ignoring opponent's defense, yung penetration. Tapos support, increase team health. Grabe, lakas.
So kahit pala malakas yung defense ng kalaban mo, kung Martian ka, walang kwenta yung defense niya. Tapos increase team health pa, yung support skill niya. Ngayon, punta naman tayo sa pinaka-last na character na pinaka-exciting. Ako kung pipiliin ko siguro dito yung Demon Kasi exciting Yun yung unang character mo. Sana pwede Sana pwedeng mapili mo yung hero mo. Pero sabi kasi ng dev, random So kung ano yung nakuha mo sa container, yun yung makuha mo. So yung Demon naman mga boss, malakas sa power. So damage yan. Tapos health, amount of a damage a character can resist. Tapos yung magic, increase damage. So malakas din yung Demon mga boss Tapos may Jeans pa. So ano yung Jeans na to? Pwede mo pag-combine yung mga characters mo, di ba? Bibili ka 1 container, pwedeng 2 container, pwedeng 3 container. Kung 3 container yung binili mo, may makukuha ka 9 Jeans dyan. So 3 characters, 3 random weapon, tsaka isang armor. Tapos yung Jeans pwedeng Demon plus Human, Demon plus Martian, pwede rin Martian plus Human, Human plus Demon. So random yan mga boss. Maganda sa 3 container talaga 9 Jeans na. Kasi yung container 1, 3 Jeans lang. So isang character lang yun at isang weapon. Yung 2 container, 2 characters, 2 random weapon. So yung 3 container, 3 characters, 3 random weapon, may armor ka pa. So kung bibili kayo mga boss, kunin nyo na yung container 3. Ngayon kung sakto na yung budget nyo, container 1 pwede na rin. So magtiyaga kayo sa isang character. So pwede kasi sa 3 characters makuha nyo nga lahat. Let's just say makuha nyo Demon, Martian, tsaka Human. Pero yung ROI mas matagal. So hindi pa natin alam Sabi lang na developer, kapag container 3 yung binili nyo, 1 month daw yung ROI. So ako kasi nagbe-base talaga ako kapag nandiyan na yung game mismo Gusto ko makita ko muna talaga. Pero kung gusto nyo mag-take na risk, sundan nyo yung developer, yung advice niya. Yun, container 3 yung kunin niyo. So utility, okay, meron din special in-game contest, conversion, special events, at play to earn. So may mga contest to sa mga social media channel nila. Tapos ito yung token sale, liquidity for swapping, tapos 2% advisor, tapos 5% marketing and stuff. Tapos ito na nga yung sale sa container. Yung sinabi ko kanina mga boss. Okay, mura lang ng container 1. Magkano ba yung container 1 mga boss? So una yung container 1, magkano ba? 0.6 BNB. Magkano yan in pesos? Nasa 13,200 pesos. So meron ka ng 1 character at 1 random weapon, boss. At maganda yung mga characters nila dito. Kaya talagang sana Demon makuha mo or Martian para exciting. So pag naman container 2, 1.5 BNB. Magkano ba yan mga boss? 33,000 pesos yan. So kung gusto niyo ng container 2, okay din. Ngayon container 3, 3 BNB yan. So 3 characters na yan mga boss. So just may 3 weapon ka pa tsaka isang armor sa halagang 66,000. Mababawi mo naman yan boss. So ito na, phase 1, 2, 3, 4. So phase 4 PvP release. Dun pa lang announce pa lang yan. So wait natin yung further announcements. Pero abang-abang na kayo sa Nanomorph. Join na kayo sa Discord. Join na kayo sa link description below sa mga social medias para makaready na kayo mga boss habang mura pa. So sana marami kayong natunan mga boss. This is Danjo the Capital Master signing off. Like and subscribe mga boss. Share this to your friends. Abang-abang na sa Nanomorph mga boss.